Isa pong magandang-magandang buhay, magandang araw, mga kasambuhay at mga kaparokya. Ako po si Father Domi Guzman, member ng Society of St. Paul, doing all for the gospel, na bumabati po sa inyo mula po dito sa parokya ng Our Lady of Sorrows, F.B. Harrison, Pasay City. Ngayon po ay araw ng Biyernes sa ikalimang linggo, ikalimang week ng Pasko ng Muling Pagkabuhay. At patuloy po nating binabasa sa misa, pinagninilayan sa misa, ang tinatawag po natin na farewell discourse ng ating Panginoong Hesus sa kanyang huling hapunan. Ngayon po, patuloy tayong bumabaybay sa chapter 15 ng Ebanghelyo ni San Juan. At palagi ko po ang malaking bagay na binibigyan diin ng salita ng Panginoong Hesus sa araw na ito ay yung pagnanais niya na dahil sa kanyang sakripisyo sa krus at muling pagkabuhay, tayo bilang kanyang mga alagad ay mamuhay sa paraan na tayo ay mga kaibigan. Magkakaibigan tayo kay Kristo at si Kristo rin naman ay ating hindi lang maestro, hindi lang tagapagligtas, kung hindi kaibigan din. In fact, sa Ebanghelyo po ngayon, bibigyan ng diin ng Panginoon ang pagkakaiba ng pagiging kaibigan, friend, amici, amigo, at yung pagiging slave, pagiging isang utusan, pagiging isang alipin. Ano nga ba ang kaibahan ng kaibigan sa alipin? Well, una po sa lahat, ng panahon ng Panginoon, ang mga dakilang tao ay may mga alipin. May mga taong gumagawa ng iba't ibang mga bagay-bagay para sa kanila. Yon. Kung big shot ka nung araw, marami kang mga alipin. Yan. At yung mga alipin na yan ay hindi mo lamang po sinesweldohan. Yung mga alipin na yan ay ang tingin nila nung araw ay pag-aari, possession. Pwede nilang gawin sa alipin ang gusto nilang gawin. Possession nga eh, parang gadget, living gadget, no? Pero sabi ng Panginoon, hindi ganon ang nais niyang maging tingin sa mga sumusunod sa kanya, sa mga disciple niya, kung hindi nais niya tayong maging mga kaibigan. Ilang mga bagay. First of all, ang kaibigan, pinipili. Yan. Pinipili ko ang kaibigan ko. At pinipili ko ang kaibigan ko sapagkat may nakikita akong mga katangian, ugali, bertud, karakter ng taong ito na makakasundo ko. Ayan. Ang alipin po, hindi pinipili. Binibili. Ang mga alipin po ay binibili. Pupunta ka sa palengke nung araw, nakahilera yan yung mga pwedeng bilhin na alipin, babae, lalaki, bata, matanda. Bibilhin mo ang alipin sapagkat sa tingin mo, kaya niyang gawin yung bagay na nasa isip mo na dapat pagawa. So hindi po personal, kung hindi ang tingin mo sa kanya ay pantrabaho. Pwede mong pakinabangan
sa trabaho. Hindi po ang kaibigan, ang tinitignan mo ay karakter. Pinipili mo siya. Hindi mo binibili. Sapagkat ang kaibigan na pipiliin mo, tratratuhin mo na ka-level mo, equal. Samantalang ang aliping binibili, ang trato mo ay gamit, utusan mo, mababa sa iyo. Isa pa, ang isang kaibigan po, ang dahilan ng lahat ng ginagawa at ginagawa nyo sa isa't isa ay dahil sa pagmamahal. Mahal mo yung kaibigan mo, kaya nga, you can lay down your life for your friend. Pwede mong ibuwis ang buhay mo sa kaibigan mo. And hopefully, yung kaibigan mo, ganun din po ang tingin niya. Pwede niyang ibuwis ang buhay niya para sa iyo. Yung feeling ng pagmamahal ninyo, more or less dapat ay mutual. Yan. Hindi po one way. Mutual. Kaya ang ganda ng kaibigan, no? Kung minsan nga sabi nila, mas magaling pa ang kaibigan kaysa kamag-anak. Kasi yung kamag-anak, hindi mo napipili. Yung kaibigan, napipili mo yung gusto mo talaga na talagang maging ka-level. Yung alipin po, sa puntong ito, gumagawa po siya hindi sa pagmamahal, kung hindi ang kanyang paggawa ay dahil po sa takot, dahil sa obligasyon, duty. Kasi nga, binili mo siya. Binili mo, pag-aari mo siya. Kaya, nasa ilalim siya ng iyong kapangyarihan. Takot siya sa iyo. Yun po yung alipin. Yung kaibigan, hindi. Pagmamahal. Another thing, pangatlo, ang isang alipin, hindi mo pwedeng sabihan ng mga bagay-bagay. Oh, di ba? Ang iyong ugnayan sa kanya ay trabaho lang, walang personalan. Kaya hindi ka magsasabi sa kanya ng iyong niloloob. Ang sinasabi mo sa kanya, yung iniisip mo, gusto mong pagawa. Pero yung niloloob mo, yung emotions mo, hindi. Hindi. Ito yung sabi ng Panginoon sa 3rd punto. Sabi niya, I call you friends because I tell you everything that the Father has told me. Ang isang kaibigan, hindi lang may pagmamahal, may confidence. Kaya nga yung mga bagay na hindi mo karaniwang sinasabi sa iba, yung mga bagay na confidential, you are able to tell and discuss with your friends. Mga kapatid, ito po yung levelo ng pagiging disipulo ni Jesus. Sabi niya, tayo'y mga disipulo not only because we are doing things. Ang tingin ng Panginoon sa atin ay we are disciples because of our being, not because of our doing. Our being. Our being close, being in love, being truly in confidence with the Lord. Sa pamagitan po ng ating banal na misa, adoration, meditation, patuloy nating pinapalalim itong friendship na ito sa Panginoon. Kaya po, napakahalaga yung spiritual life at prayer life sa bawat alagad ng Panginoong Jesus. Sana po, na-feel natin yung
friendship na yan with the Lord. At kung kayo po ay pinagpala ng atin pong pagninilay ngayong umaga, mangyari naman pong pakishare nyo, kaibigan, bilang kaibigan, itong ating programang Pagkagising sa Umaga. At pakisubscribe naman po ang ating YouTube channel na Domi Guzman. Pagpalain po tayong lahat ng Diyos na dakilang kaibigan sa lahat ng pinagdadaanan sa buhay. Alleluia. Alleluia.